Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hey DJ Fam! So pupunta kami sa Promate Service Center para i-pick up yung pina-repair namin na Promate 240S. So sabihin ko sana mag-say hello yung aking misis pero nagda-drive. So anyway, so umabot din siya ng 1 year sa amin before nagkaroon ng problema. And almost 1 year kasi napansin na namin yun na mahina na yung battery niya before umabot siya ng mga 7 hours. Yung last na ginamit namin siya 2 hours na lang yung tinagal niya and laptop lang yung naka-connect. So that's why dinala namin siya sa service center. Para pala malaman niyo yung pinakamalapit na service center, message nyo yung Promate Tech sa Facebook page. I'm just going to drop the link dito sa description. So anyway, so madali lang naman yung process. Just make sure na pagpunta nyo doon, you have yung mga papers, especially yung warranty card. And syempre, yung warranty na i-cover niya is 1 year lang. So make sure na within the warranty yung period ng pagdadala nyo dun sa service center. Tapos pagpunta nyo dun, they're just going to ask you to fill out a form. Itong form na to. So medyo malikot kasi umaandar tayo. Pero anyway, so information lang naman about yourself, about yung brand and ano yung problema. So sa amin nga nilagay namin syempre yung battery ng power bank or power station na 2 hours na lang siya. Tapos once you fill it out, i-schedule lang nila kayo. Sabi nila 2 to 3 weeks. So sa amin, pumunta kami May 27. It's already June 11. So 2 weeks. So saktong 2 weeks ng pagbalik namin doon. So anyway, we'll continue with the rest of this video once we get to the service center. Okay, so andito na kami sa service center and magpa-park lang muna kami. So anyway, ito yung binigay nila na paper and medyo napaaga yata kami. So anyway, so ito yung paper na binigay nila. So kasi kanina medyo malikot and the service center itself is still closed. So napaaga kami ng mga 42 minutes. Yan, so maghihintay kami. Hindi ko alam kung anong plan ni Commander. What's the plan? I don't know. Is there a... Yeah, kain muna siguro tayo. Where? Okay. Sige, see you again later. Okay, so yung process ng pagpapa-repair ng Promate power station nyo, madali lang naman. So step number 1, contact nyo yung Promate service. Pwede nyo silang i-messenger sa Facebook. So nilagay ko na yung link sa description, paki-check na lang po. And i-ask nila kayo kung saan yung location nyo para ma-provide nila yung service center na pinakamalapit sa inyo. Okay, number 2, tawagan nyo yung service center for their schedule. And then of course, number 3, kapag nakuha nyo na yung schedule, dalhin nyo sa service center yung unit and mag-fill out lang kayo doon ng form. Tapos, depende sa issue ng power station nyo, pwede nilang ma-check doon and ma-repair. Pero usually, katulad sa amin, kailangan naming iwanan kasi after nilang i-test yung battery, itatawag pa nila sa main office if need ng replacement and ipapadala pa yung replacement battery from the main office. So, minsan, inaabot na ang 2 to 3 weeks. Tapos, may bibigay sila sa inyo na claim slip. So, that's number 4. So, make sure na itago nyo siya kasi dadalhin nyo yun pagbalik nyo sa service center para i-claim yung unit. Okay, so let's talk about the warranty. Yung covered ng Promate na warranty is 1 year. Okay, so kami nga sakto eh. So, a year after, actually 1 day before mag 1 year siya, tumawag kami sa service center kasi nga napapansin na namin yung battery, mabilis siyang madrain. So tumawag kami, tapos in-schedule kami. And then nung yung naggawa na namin yung process, may tumawag sa amin, sabi niya, hindi daw covered ng warranty yung battery. Which, well, for us, doesn't make sense kasi yung power station is, di ba, a battery unit. So binili mo siya for the battery. Pero sinasabi nila na ang covered lang daw ng warranty
for the battery is 4 months. So ibig sabihin, hindi na siya dapat covered. So medyo nakapagtalo kami doon kasi when we were given the warranty card, wala namang sinabi about yung di ba, yung pagiging 4 months lang na warranty for the battery. Basta sinabi lang sa amin, 1 year limited warranty and that's it. Wala naman sinabi yung may mga limitations. So pumayag sila eventually, pero if you're going to check dun sa kanilang website, you can actually download yung manual nila for the warranty. And here is the page. I'll give the link in the description as well. So meron dito limited warranty information and nakalagay dito not covered. So nakalagay dito kung ano yung mga parts and issues na hindi covered. Actually nakalagay talaga dito consumable parts such as battery, spark plugs, and air cleaner, hindi siya covered. So anyway, so yung service center sa amin, according naman sa kanya, pumayag naman si main office kasi fault nila na hindi naman na-inform kami about dun sa limited warranty. So baka magkaroon kayo ng ganun issue, so make sure na kapag napansin nyo na may problema yung battery, so dapat within 4 months, tumawag na kayo para hindi maging issue din sa inyo yon and baka singilin pa kayo ng additional fee for the repair. And so namili pa si Mrs. ng mga gulay habang naghihintay kami mag-open yung service center. So meron siyang mobile tindahan ng mga gulay. Magkano pa ate? May kita ba naman kayo niyan ate? Ang mahal na ng gas eh. Okay, it's finally time. So claim na natin yung ating Promate. Let's go! Ano yan? Warranty card? Hindi, yun lang naman yung kailangan. Oo. Kompleto na naman mo. Okay. Kaya din po yung last time, no? Kaya din po yung iwanan namin. Sa bahay. I-claim na po namin yung aming pina-repair na warranty. So, it turns out na dapat pala yung battery hindi covered ng warranty pero mabait kasi si Kuya. Ano ko, head office po. Head office, yung head office yung nag-decide. Kasi taga-kabit lang mo kami. Okay. Kaya yung request, di ba ito, pinapasa namin sa kanila. Okay. Tapos once na nabasa nila, magpapadala sila ng pesa. Kung ano nga lang ko. Pero kung katulad yun, na tinatawag sa amin kung ano man. Tsaka tinatanong ko sa amin kung ano yung naging ngayon lang naman sinabi namin, sinabi namin sa equipe, namatay ka. Namatay ka. Oo. Nag-agree naman kayo na talagang Tapos yan naman yan, nag-charge ko naman, ayos naman yung charging. So kasi kung halimbawa hindi pa ayos yung charging, baka kasi inverter board, yung problema rin ako. Opo. So pitch naman yung voltage, okay naman. So yun nga lang, battery talaga. So yun lang gawin. Charge po pagkadating ulit. Okay. Charge pagdating, Tapos tapos monthly. mas maganda monthly na. Monday to. Okay. Okay. Mas okay po ba na i-drain din namin? Tapos Mas saka maganda namin. drain. Okay. Huwag lang yung talaga zero. Dati nga dito pa. Yung kasi mamamatay naman yung hindi na talaga siya nasasakit. Apo. Nagtititit. Maingay nga. Once na tumunog na yan, Yun na. Okay. Sabi nga, napindot kasi nung kasabay namin dahil Panic. tapos nagmamap siya. Tapos napindot niya, akala nila bomba. Kasi tit, di ba nun? kasi Akyat siya pagkarinig ng mo taas yan, eh. okay na yan, charge mo na. Tapos yung continuous charging na ulit. Okay. Opo. Kasi parang may balance niya na rin yun. Sige po. Sige, okay na Sige po. Salamat, Kuya. Salamat po. Ano po Salamat. yung pangalan niya sa Al. Ay, salamat po. Thank you.